ata. Hello. What's up mga ka-idol, no? Good afternoon. Manunod tayo ngayon sa may SM. Wow! Sa mga Evil Stars mga ka-idol. So kita-kits tayo dun mga ka-idol, no? So andito na tayo sa may Salinap, San Carlos. So ikakat ko muna dito yung aking video mga ka-idol. Mamaya na lang pag malapit-lapit na tayo dun sa SM Urdaneta. So andito na tayo sa may lungsod ng Malasiki mga ka-idol, no? Yan, Pinabli ka Malasiki. Parang anong tawag na Pinabli? Parang public market ata ibig sabihin niya ng lalim na Pangasinan. So dito tayo daraan mga kadalaw. May daan dyan, Kamiling to Tarlac, Bayangbang. So dito tayo. So shortcut na lang tayo dito mga ka-idol, no? So ito nga mga ka-idol, traffic dito pag ganitong mga oras. Kaya yun si Lex hindi matawagan. Kung pwede mamatay. So kinukontak na nga natin si Lex, no? Kung pumunta ba siya or hindi. Baka naging drawing na naman. Yun, nag-ring. So dito pala tayo daraan mga ka-idol, no? So what's up guys, no? So andito na tayo sa may Urdaneta. Ito, Cultural Sports Center yan. Dito sa may Urdaneta, oh.
matigas. Yan. Okay, i-shoot mo ang stick kung matigas. Ikot muna kayo dalawang beses ha. Go! Idol. Hello. PRTP. Pangasinan po. Salamat na salamat. Ano? General. Yun, ang general nating Lodi. So, shout out ERCB, Pangasinan. Kasi Benso. Ay, kaya na, may congress. Grabe naman po sa kapag-rumpay. Thank you. Welcome sa Pangasinan. Yan ako, salamat. So, dito na lang. Ayan o. So ito nga mga kaidol, ano, pauwi na tayo. Inaabot na tayo ng gabi mga kaidol. So hindi na natin pinatapos yung event mga ka-idol, ho? Kasi gabi na. Darating tayo dun mga 7:30 mga ganun, siguro 8. Nagabihan tayo, hindi natin natansya yung oras. Nagagalit si Mami Dang. Ayan. Oops. Naka-switch natin yung CCTV dito, ah. May pailaw-ilaw sa gilid, ah.
So this is end of my vlog ngayong araw. Ang pagpasyal natin sa SM Clark sa may SM Ordaneta mga ka-idol, no? So hanggang dito na guys, and peace.